Ang puwersa no, para sa ato si patapos ang 79th Infantry Battalion, Philippine Army. No, yan base sa may barangay Bato, Syudad Quezon Sagay, no, bulig para man sa palabuto na. Ang eleksyon may binan sa Mayo 9. Kinasig no, pitsa 18 kita, almost pila na lang, 21 days to go na lang. No? Local national election na. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos na kaligagsak na alas 5 sa hapon. Yung panatutunan Bombo Report sa afternoon edition. Magapanabalik makaligad lamang pala importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada sima. Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Punto las 6 sa Kabistar Bayan News Center at masunod ko labas kag mga nagapauna nga babalita na sa aton News Center sa aton Bombo Network News. News Center, come in! And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition ni ika-18 na sa buwan ng Abril 2022. At sa ating Davao 2022 Countdown, 21 days na lang at halala na sa ulo ng ating mga balita. Pagsisiyasat sa mga nawawalang sabungero, ipinaubaya na ng Senado sa PNP, NBI at DOJ yung pagrekomenda ng ilang mga bagay inihanay ng Senate panel. Ang mga nawawala naman sa pananalasa ni Bagyong Agaton, nasa mahigit 100 katao pa ayon yan sa NDRRMC. World Health Organization, pinaiigting sa Pilipinas ang pagbabakuna sa harap na rin ng posibleng pagtaas na naman ng mga kaso ng COVID-19 sa kalagitnaan ng buwan ng Mayo. At ang mga kandidatong nagsanib puwersa kahapon para manawagan na sila ay iboto, posibleng mayroong paggalaw sa kanilang ratings. Survey results sa front runner, mahirap nang habulin ayon yan sa isang survey firm. At dalawang bayan dun sa Lanao del Sur isinailalim na sa Comelec control. Plano naman na pananabutahe raw sa araw ng halalan, binabalidate na ng PNP. At sa ating international news, ang Ukraine nanindigan na hindi isusuko ang kanilang teritoryo sa kabila ng ibinigay na ultimatum ng Russia. Sa ating balitang palakasan, NBA inilabas ang mga listahan ng finalist ng major awards ngayong season. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Tinuldo ka na ng Senado ang mga isinasagawang pagdinig ukol pa rin sa nawawalang mahigit 30 sabungero. At ayon nga kay Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs Chairman Senator Ronald Bato de la Rosa, ipinaubayan na nila sa mga investigador ang paglikom pa ng mga karagdagang impormasyon hinggil sa naturang kaso. Habang ang prosekusyon naman daw ang bahala at may jurisdiksyon sa pagpapatibay pa ng ihahaing asunto. Sinabi ni De La Rosa na sila naman sa panig ng Senado ay nagsagawa lamang ng kanilang legislative inquiry upang makalikha ng mga batas at rekomendasyon para maprotektahan ang mga tao at magkaroon ng mas maayos na sistema sa sabong at iba pang mga aktibidad na pinagkukunan din naman ang pondo ng pamahalaan. Nangako pa ito na patuloy nilang susubaybayan ang issue upang hindi mauwi sa wala ang hinahangad na hustisya para sa mahigit 30 nawawalang sabungero at ang iba pang may kaugnayan sa nasabing usapin. Kaugnay niyan, inihanay ni De La Rosa ang ilang mga rekomendasyon kasama na ang ilang miyembro ng kanilang lupon. Narito ang bahagi ng pagsasalita ni Senator Ronald De La Rosa, ang chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. After 40 and exhaustive hearings conducted by this committee, nagkaroon ng linaw kung ano ang nangyari sa mga nawawalang sabungero. At least may linaw. Kahit na hindi gaanong malinaw, at least nagkakaroon ng linaw. The testimonies of the witnesses as well as the other pieces of evidence presented to this committee is more than sufficient to speak for themselves. I am confident that the PNP and the NBI and the DOJ will be able to file the appropriate criminal, civil, and or administrative charges against those found involved and in conspiracy with the perpetrators.
Considering that the primary purpose of our investigation is in aid of legislation, we have come up with the following initial recommendations. First, there is a need to craft a law regulating the e-sabong industry, which includes, among others, limiting e-sabong operations to Sundays and legal holidays. For money transfer facilities, to ensure that minors will not be able to use their facilities for gambling purposes, recommend the strict implementation of Know Your Customer policy, not only during registration stage, but as well as usage and management of account. To aid our law enforcement personnel in conduct of their investigation, there is a need to institutionalize the reward system for person who witness and has actual knowledge of the commission of crime. To deter individuals to conceal the commission of a crime, we need to further increase the penalty for obstruction of justice. We need to pass a law mandating all LGUs to include installation of CCTV cameras in commercial establishments, especially in all of betting stations, gambling arenas, gaming sites, among others. Recommend to PAGCOR the inclusion in the regulatory framework, the commission of a crime and or offense within its premises if the operator is found negligent. Recommend to BIR the immediate collection of taxes due from e-sabong operators in accordance with Revenue Memorandum Circular Number 25/2022 and other memoranda to be released in relation thereto, as well as strict imposition of penalty for those who fail to pay the correct taxes. Bahagi po yan ng mga rekomendasyon na inihanay ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Kaugnay pa rin doon sa usapin ng isabong at yung mga nawawalang sabungero na mahigit 30 katao hanggang ngayon ay hindi pa rin ho nahahanap ng mga otoridad. At sa iba pang mga balita naman, mahigit 100 katao pa rin ang nananatiling missing matapos ang tropical depression na Agaton ay nagdulot ng pagguho ng lupa noong nakaraang linggo ayon sa Disaster Agency. Pinag-isipan na rin ng mga otoridad ang pagpapahinto sa mga rescue operation na naglalagay ng panganib sa mga emergency personnel. Si Agaton ay nag-iwan ng hindi bababa sa 172 ang patay at 110 iba pa ang nawawala base yan sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ngunit ang tagapagsalita ng NDRRMC na si Mark Timbal binanggit ang mga lokal na otoridad ay nagbigay ng mas mataas na bilang para sa mga nawawalang individual sa mga lugar na tinamaan ng landslide. Kung saan sa lalawigan ng Leyte, humigit kumulang 100 residente sa bayan ng Abuyog at humigit kumulang 70 naman sa Baybay City. Hindi naman bababa sa 102 katao ang nailigtas matapos ang mapagguho ng lupa na sumira sa mga pamayanan ng pagsasaka at pangingisda. Si Agaton na nagbuhos ng malakas na ulan sa loob ng ilang araw kung saan nakapagtala ito ng 158,000 residente na lumikas sa mga evacuation center, habang ang 188,000 naman ay nakitira sa kanilang mga kaibigan at kapamilya. Napinsala rin ng bagyo ang humigit kumulang 10,400 bahay at 250 milyong halaga na mga pananim, hayop, kagamitan sa pagsasaka at pangisdaan. Namahagi ang pamahalaan ng humigit kumulang 50 million pesos na halaga naman ng cash aid, food bags, pagkain, tent, equipment at medical supplies. Standby muna ang report ng ating Malacanang reporter hinggil dyan sa World Health Organization. Kunin muna natin yung isa sa mainit na usapin ho ngayon, yung jumpak na tao dyan ho sa Boracay Island. At ano kaya masasabi ng local authorities dyan sa bahagi po ng Aklan hinggil ho dito? May pag-uulat ang Bombo Radio Kalibo. Bombo Dennis, Bombo Jane, aminado ang Malay Municipal Tourism Office na nagkaroon nga ng paglabag pagdating sa carrying capacity ng isla ng Boracay, lalong-lalo na noong nakarang Huwebes Santo at Biyernes Santo. Ayon nga mismo kay Malay Chief Tourism Operations Officer Felix de los Santos na kailangan umanong pag-usapan ng provincial government
Department of Interior and Local Government, DILG, at Department of Environment and Natural Resources ang mga gagawing sistema para masunod ang carrying capacity dito sa isla ng Boracay. Iginiit nito na ang inirekomendang daily threshold para sa Boracay ay nasa 19,215 lamang, ngunit ang tourist arrival noong Abril 14, Huwebes Santo, ay halos umabot ng 21,252, habang noong Abril 15, Biyernes Santo, ay umabot sa 22,519 na batid na itinakda ang carrying capacity sa isla upang mapangalagaan ang paligid at ang water quality dito sa Boracay. Kung matatandaan, Bombo Dennis, no? Noong 2018, ipinag-utos ni Pangulong Rodrigo Duterte na pansamantalang pagsasara sa Boracay sa loob ng 6 na buwan upang bigyan ng daan ang paglilinis at rehabilitasyon sa buong isla. Sa kabilang dako, simula Abril 1 hanggang Abril 17 ay halos umakyat na o umaabot na sa 100,945 ang tourist arrival sa isla, at ang pinakamataas nga na naitala nitong nakaraang Holy Week na halos umabot sa 44,981. How's that, Bombo Dennis? Okay, Bombo Michael, ang concern natin na dahil nga bumuhos yung mga tao, o anong plano, lalo na yung pagbabalik na ng mga ito, paano yan? I-hold na nila pagka yung carrying capacity nabot na, paano mangyayari dun sa mga bumabiyahe? Yung ilang mga establishment, parang tumatanggap naman sila ng booking. So, paano ang koordinasyon dyan, Bombo Michael? Ayan nga, Bombo Dennis, no? Yung dapat na pag-usapan talaga sa ngayon ng Inter-Agency Task Force kung paano nila ma-implement at masunod yung itong itinakda na carrying capacity dito sa isla ng Boracay. Dito naman sa part kanina, sinabi ni Sir Felix de los Santos na kailangan daw pag-usapan ito ng local government unit ng Aklan o Province of Aklan, Malay LGU, at of course itong mga national agencies ng Department of Tourism, lalong-lalo na itong Department of Environment and Natural Resources, kung paano talaga makontrol at ma-implement itong carrying capacity, kung hanggang saan masasabi na halimbawa just like nung nakarang Holy Week, hindi talaga maiwasan na buhos itong dagsa ng mga tao, especially itong mga local tourists, kung hanggang saan, hanggang kailan pwede tumanggap at hanggang kailan stop na at hindi na pwede. Yun dapat yung pag-usapan, kasi parang wala pang klaro sa ngayon, Bombo Dennis, na sinusunod, no? When it comes dito sa carrying capacity. So siguro hindi ito na-anticipate kasi sa ngayon na bubuhos ng ganito karami yung mga turista at bisita nung nakaraang mahal na araw, Bombo Dennis. Kasi nung nakaraang mga linggo, although madami na, nag-average na ng 4,000 to 6,000 ang daily tourist arrival sa Boracay, pero halos dumoble o trumeple noong nakaraang Huwebes Santo at Biyernes Santo, Bombo Dennis. Nakikita namin dito sa mga pinadala nyong footage na talagang mukhang hindi ka na rin mag-i-enjoy pagka ganyan nakasiksikan yung mga tao, Bombo Michael. Sige, siguro pakinggan natin yung bahagi ng inyong panayam dyan sa mga lokal na opisyal dyan, Bombo Michael. Actually, from April 1 to 17, latest natin kahapon nga data, naka-reach na kita into 100,945. So, 100,000 nakikita. But with our Holy Week, no, like data from Monday, Holy Monday, April 11 to Sunday, yesterday, so naka almost 44,981 nakita with that long days, no, from April 11 to April 17. Aga pinaka-highest na to nga tourist arrival in a day, especially within this pandemic, hay naka-reach kita into 12,266 tourist arrival a day last Holy Thursday. Okay, Bombo Michael? So
yan, Bombo Dennis, no? So sa ngayon, unti-unti nang bumabalik sa dati, although marami pa rin, pero hindi na katulad ng mga nakarang araw, lalong-lalo na itong Holy Week, yung dagsa ng mga tao at mga bakasyonista, turista dito sa isla ng Boracay. So yan muna, Bombo Dennis, ang mga huling kaganapan mula dito sa Bombo Radio Kalibo. Ito naman si Bombo Michael Alano, nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Aklan. Basta Radio, Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras ng 14 minutos na makalipas ang alas 6 ng gabi. At mga kabombo, mga Kastar Nation, bago ho tayo umusad sa iba pang mga balita, kunin muna natin sa ating linya ng komunikasyon live via Zoom ang Senate Minority Floor Leader Senator Franklin M. Drilon. Atin hong makakausap sa pagkakataong ito. At ito'y may kinalaman, konting backgrounder, ito'y may kinalaman dun sa SIM card registration bill. No? At iyan nga ho mga kabombo ay na-veto ng Pangulong Rodrigo Duterte. So itong mga nagsulong dyan sa panig ng Kamara at ng Senado ay medyo umaalma. No ho? So para ho sa iba pang mga kalinawan dito ho sa issue na ito, pabati natin sa Bombo Radio Philippines or nationwide and worldwide si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me si Bombo Jane Buna. Magandang gabi po sa inyo, Minority Leader Franklin M. Drilon. Good evening, sir. Magandang gabi po. Magandang gabi, Bombo Dennis, Bombo Jay, at marami pong salamat sa inyong paanyayang makapanayam kayo ngayong gabi. Okay, Mr. Senator, may pag-asa pa ho ba na maresolba yung naging issue dun sa SIM card registration bill na na-veto ng Pangulong Rodrigo Duterte para maging batas pa rin sa kabila ho ng naging hakbang ng Chief Executive, Mr. Senator? Maghihintay lang po ng bagong Kongreso at bagong Pangulo at sana po iba ang pananaw doon dahil sa ako hindi ko maintindihan kung bakit nila binito ito. This will not harm. Ito para sa kapakanan ng sambayanan. Bakit po? Wala po tayong sinasabi na hindi ka na pwedeng gumamit ng social media. Patuloy pa rin kung anong ginagawa mo ngayon. Kung ikaw ay minumura mo ang isang tao, kung ikaw ay nagkakalat ng fake news, yan po ay kasama sa freedom of speech. Hindi po natin pinipigil yan. Ang sinasabi lang natin, kung ibig mong murahin ang kapwa mong Pilipino at ibig mong magkalat ng faking balita, dapat kilalanin kung sino ka para po yung exercise of freedom of expression ay may responsibility. Ibig sabihin, makilala natin kung sino man yan para po pag may nasaktan at may libel sa mga sinasabi nila o nagkaroon ng danyos dahil sa peking balita na kanilang kinakalat, mayroon pong remedy yung mga naging biktima nito. So hindi ko po maintindihan kung ano po ang perwisyo sa bayanan kung bakit binito ito ni Pangulong Duterte. Ang isang suspetsya namin, maraming trolls po sa Malacanang. Dahilan po ng hearing noon sa Presidential Communication Office, Secretary Andanar, inamin po nila na may 300 mga kawani doon sa PTB4. Ang title ay Project Employees. Hindi po nila malaman, di ba sabi sa amin kung ano yung project na ginagawa nila. At ito po sinita rin ng COA at hindi po namin malaman, 300 po yan. Kaya ang aming suspetsa, yan po ay mga troll. At maliwanag, panalo ang troll dito sa pagvito nitong panukalang batas. Okay. Bago ho po ako umusad dun sa iba pang mga katanungan ko, nais ko munang bigyang daan itong katanungan din ng aking katandem ho dito, si Bombo Jane Buna. Bombo Jane? Oo. Senator, good evening po sa inyo. Tanong ko lang, may kinatawan po bang Malacanang na aktibong nakikibahagi sa naging diskusyon ukol sa SIM registration bago po ito nauwi sa pagvito ni Pangulong Duterte? Kinumida po namin at noong
budget ng PCOO. Tinanong po namin si Secretary Adanar tungkol dito sa mga troll. At doon sa hearing mismo, sa hearing nitong nasa komite on revision of codes and laws, si Secretary Retired Justice Antonio Carpio nag-testify po na kailangan ng ganitong batas. Yung mga kinatawan ng service providers gaya ng Facebook, humarap po sa amin at pinaliwanag ang sitwasyon sa ating mga troll sa ating bansa. At alam niyo po, pwede kang bumili ng troll, troll farm. May nagbebenta ngayon ng mga troll farms, lalo ng panahon ng eleksyon. At ito po ay ang aming layunin dito na sige, patuloy sila na mumurahin nila insultuhin ang taong bayan, ngunit dapat humarap sila at kilalanin kung sino sila. Mr. Senator, siguro kung okay lang ho sa inyo mag-comment, may ilang mambabatas, lalo na ho sa lower house, mistulang sinisisi ho yung naging mga input ng inyo pong panig dito ho sa usapin ng SIM registration. Sabi nila, ang dapat daw na nauna muna ay yung registration talaga ng mga SIM cards at hindi raw muna dapat na isama yung yung social media. Kagaya na lamang ho ni Congressman Biason at may mga iba pang personalities ho na nagsabi na pahabol daw kasi yun hong tungkol sa social media. Any comment on that matter, Mr. Senator? Unang-una, hindi po pahabol ito. Hindi po sinasabi nila this was not in the original bill. Unang-una, ito po'y hindi tago na siningit namin. Ito po'y hayag na aming pinropose during the plenary session at pinagdibatihan po sa Senado. At ang pakay po ng batas ay mapigil yung mga krimen na ginagawa sa cyber media, libel at ibang criminal acts. At ang sa pamamagitan ng SIM card at ng social media. Ito po'y pinag-usapan, uulitin ko lang. Pinagdebatihan. 22 senador po ang bumoto rito. Unanimous. Dinala po sa Bicameral Conference Committee na andun yung mga congressmen. Kung sa tingin nila, ito'y hindi dapat isama, hindi dapat nag-object sila at hindi po ba ipapasa ang ganitong batas. Kung nag-object sila, dahil Bicam po yan, kung ano ang pasya ng bawat panig, ay yan po ay may hayang at pag-uusapan. Kung hindi talaga magkaroon ng compromise agreement or kasunduan, walang batas. Dito po, hindi sila nag-object at in fact, may mga amendments sila. At sa katunayan, yung si Congressman Gatchalian, na siya ang nag-iingay dito, pumirma po doon sa Bicameral Conference Committee. Pag-report, pagkatapos itong committee report, ay hinarap ulit sa magkabilang houses, sa Kamara de Representante at sa Senado. Inapprove po ulit itong batas, itong panukalang batas, na nandun yung provision. So hindi ko po malaman kung bakit nila sinasabi na hiwalay. Kung yun talagang paniniwala nila, dapat hindi nila pinayagan na maipasa itong batas na ito sa Kongreso. Okay. May iba pa ho ba na mga panukalang batas, Mr. Senator, na naipasa na sa Kongreso? Ang nakikita niyong nanganganib din na ma-veto, o kaya naman masayang ho yung effort dahil ho dun sa kakapusan ng panahon or dun sa panig ng Malacanang in terms ho dun sa kanilang kinatawan, yung Legislative Liaison Officer o kung ano pa mang mga usapin, posible ring ma-veto na mga inaasahan ho ng taong bayan na mga panukalang batas. Ay talagang ganoon ang sistema natin. At mayroong kapangyarihan ng Pangulo na i-veto yung kung ano man ang batas, panukalang batas na ipinasa ng Kongreso. Yun po ang sistema natin. Ngunit sa bagay sa panukalang batas na ito,
ang aming tinatanong, ano ba ang polisiya tungkol dito? Ito ba'y pinoproteksyonan natin yung mga troll? Ito ba'y pabayaan natin lumaganap yung mga fake news at ang mga malalaswang lumalabas sa social media? Bongbong Dennis, sa kasalukuyan dahil po sa kampanya, may lumalabas ng mga masamang at masagwang mga pahayag. Diyan po laban sa kay Miss Robredo, yung anak po ni Vice President Robredo. Kaya dito po nakikita na talagang kailangan natin ang batas, hindi po to regulate, hindi po para ipigilin natin yung karapatang magpahayag. Kung hindi, kagaya po sa tawag nito, sa media, kailangan malaman natin kung sino po ang nagsasabi nito para pag linabag po ang batas, ang libel, pwede pong kasuhan. Hindi naman po pwedeng kahit ano lang mura at insulto ang ihahayag mo sa social media, walang remedy yung biktima. Ulitin ko lang po, wala pong nagbabawal kung ano ang sasabihin sa social media. Ang sinasabi na namin, para naman po yung biktima ay magkaroon ng legal remedy, dapat ihayag kung kailangan ang author nitong mga libelous remarks sa social media. With that, maraming salamat ho sa pagpapaunlak ng panahon na kayo'y makasagot dito sa aming mga katanungan, Mr. Senator. Good evening po sa inyo at stay safe, Mr. Senator. Thank you very much. Good evening. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, natin hong nakausap ang minority floor leader ng panig ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Diyan ho sa panig ng Senado, si Senator Franklin Drilon, via Zoom na interview natin. Abangan ho mamaya, dalawang bayan dyan sa Lanao del Sur, isinailalim na raw sa COMELEC control at yung planong pananabutahe sa araw ng halalan, binabalidate na ho ito ng Philippine National Police. Yan at iba pang mga balita, susunod na. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Mga kabombo, kagaya ng ating nabanggit kanina, ang World Health Organization may mga direktiba ho at rekomendasyon. Pinapaigting ho sa Pilipinas yung pagbabakuna. Sa harap ho ito ng posibilidad na pagtaas na naman ang COVID-19 cases sa kalagitnaan daw ho ito ng buwan ng Mayo. May pag-uulat dyan si Bombo Raymond Tinasa. Dapat umunong matili ang pagpupursige ng gobyerno ng Pilipinas sa pagbabakuna sa harap na rin ng pangamba at mga pagtayang muling tataas ang bilang ng kaso ng COVID-19 sa bansa sa kalagitnaan ng buwan ng Mayo. Para sa World Health Organization, hindi dapat may tuon sa dami ng kaso ng COVID-19 na maitala pagsapit ng Mayo sa gitna na rin ng pagtaas sa mobility ng mga tao bunsod ng nangyayaring kampanya at ito nga tapos lamang na Holy Week. Sinabi ni WHO Acting Representative Dr. Rahendra Yadav na tumasuman o hindi ang kaso sa hinaharap, mas mahalaga pa rin niya na ang matiling focus ay ang mapataas pa ang vaccination rate. Ayon kay Yadav, tremendos ang nagawa ng national government para matiyak ang sapat na supply ng bakuna sa vaccination effort ng pamahalaan. Pero nasa LGU na niya ngayon ang timon para matiyak na mabigyan ang lahat ng bakuna. Inihag pa ni Dr. Yadav na nakatuwa na 60% na ang narating ng bakuna pero marami pa rin na mga barangay sa kabilang banda
na hanggang ngayon ay wala pa sa 50% ang natuturukan ng bakuna. Kailangan niyang may apply ng LGU ang tinatawag na last mile approach gaya ng house to house nang sa gayon ay marating lalo na ang mga nakatanda na hindi nakakayanin pang makapunta sa mga vaccination sites. And now it is up to the local government units and local chief executives to ensure that the vaccines reach the people who are still not vaccinated. So 50-60% of the people who had better access to vaccines, they could afford to travel, they could afford to miss their work time, they got vaccinated. So we have reached 60%, around 60% vaccination if we take total population as the denominator. But unfortunately, many barangays are still nowhere close to 70%. Actually, we need to go even much beyond 70%. To create adequate herd immunity. So the local chief executives of the places where barangays have low coverage need to step up the reaching the unreached through last mile approach, which basically means using house to house vaccination and close to home vaccinations. So just if vaccinators sit at the vaccination sites, that's not adequate. We have to reach out to these people who may have more challenges of access, especially people who are elderly. They may not be able to travel even 20-30 minutes or may feel discouraged if they have to travel. So rather than waiting for them in vaccination sites, we have to reach out to them and get vaccinated. That's the best thing we can do. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. 30 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Umiling ng paglilinaw ang isang mambabatas sa desisyon ni Pangulong Rodrigo Duterte na i-veto ang panukalang SIM Card Registration Act. Ang chairman ng House Committee on Information and Communications Technology na si Congressman Victor Yap ay humihiling sa opisina ng Pangulo na ipaliwanag ng linaw at iparating sa kanila yung mensahe ng pagbito at linawin din kung anong mga probisyon sa iminumungkahing panukala ang lumalabag umano sa kalayaan sa pagsasalita at karapatan sa privacy ng mga individual. Binigyang diin ni Yap na pangunahing may akda rin at sponsor ng panukalang batas na walang probisyon sa naturang bill na pumipigil sa malayang pananalita. Ang freedom of speech ay hindi isang ganap na karapatan. Ang pamahalaan ay may kapangyarihan umano na hindi man ang tungkulin na pangasiwaan nito ay para sa kabutihan din na panlahat ang tinuturing o tinitingnan dito at maigting na ikinukonsidera para sa mga mamamayan. Wala umano sa anumang parte ng batas ang pagbabawal sa malayang pananalita o kaya naman ay panghihimasok sa privacy ng isang individual. Ipinaliwanag pa ng kongresista ng panukala ay naglalayon lamang na magtatag ng pananagutan doon sa mga tao sa digital at online space. Walang pinagkaiba umano ang parehong pamantayan ng pananagutan para sa aksyon ng sinumang tao offline o kaya naman yung sa totoong buhay. Ibinito nga ni Pangulong Duterte ang naturang panukalang batas dahil na rin sa paniniwala niya na ilang aspeto ng panghihimasok sa Estado o kaya naman sa regulasyon nito ay hindi natukoy na pag-usapan o kaya naman ay pasok doon sa threshold na naka-enroll sa panukalang batas patungo sa pagpaparehistro sa social media. Magugunitang naretipikahan ng Senado at House of Representatives ang ulat hinggil ho dito yung bicameral conference committee report ukol pa rin sa panukala noong Pebrero 2 pa ng taong kasalukuyan. Sa dagdag pang mga balita, ang mga kandidatong nagsani puwersa kahapon para manawagan na sila ay iboto, posibleng mayroong paggalaw sa kanilang ratings. Ang survey result naman sa frontrunner, mahirap nang habulin. May karagdagang pag-uulat si Bombo Gerald Ulev. Naniniwala ang research director ng Pulse Asia na kahit papaano ay may kauntiring pagbabago sa kanilang numero matapos ang pagsasanib pwersa ng ilang mga kandidato para ihayag ang kanilang pagkontra sa pumapangalawa ngayon sa survey. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Pulse Asia Research Director Ana Maria Tabunda na sakaling magkaroon man ng pagbabago sa numero ng mga ito ay maliit lamang daw ang pagbabago lalo na't papalapit na rin ang halalan sa buwan ng Mayo.
Kung maalala kahapon nang nagpatawag ang tatlong presidential aspirants na sina Senator Ping Lacson, Manila Mayor Isko Moreno at dating Security Advisor Norberto Gonzales para paalalahanan ang mga botante na hindi lamang daw dadalawa ang kandidato. Nais nilang magsanib pwersa para magkaroon ng papalit daw kay Vice President Leni Robredo sa ikalawang pwesto dahil gusto lang hindi ito maangat sa survey at maliit lamang ang tsansa na maungusan ang nangunguna ngayon sa survey na si Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Kaya manaminado naman si Tabunda na mahirap na raw mahabol ang mga numero ni Marcos sa survey. Pero pwede pa rin mabago yung mga numero. Pero siguro yung frontrunner, dahil silaki nung agwat niya sa susunod, ay malamang siya pa rin yung frontrunner sa susunod na survey. May paalala rin si Tabunda sa botanteng mistulang hindi naniniwala sa mga surveys. Pwede nilang tignan yung aming track record kasi ilang election na rin kami naglalabas ng mga surveys. Tapos yung pinakahuling survey na malapit sa eleksyon, yung resulta nito malapit din sa nagiging kalabasan ng eleksyon. Sa kabila naman ng samut-saring reaksyon dito pa rin sa mga isinasagawang survey kung saan yung iba ay hindi naniniwala dito sa surveys habang ang iba ay naniniwala. Narito naman itong ating panayam sa ilang mga botante. Si Aling Mirna Hiliego, bagamat naniniwala ito sa survey, ay medyo mahirap para sa kanyang paniwalaan ang survey sa ngayon dahil dehado raw ang kanyang manok sa pagka-presidente. Yung survey po ay minsan hindi namin alam, parang may masamang salita. Sabi nyo naniniwala kayo? Naniniwala kami minsan, naniniwala naman kami. Kaso minsan, sa takbo ng mundo ngayon, ng politika ngayon, parang minsan hindi ka naman naniniwala sa survey. Ang botante namang si Janet Abanilla, bagamat kulelat din sa survey ang kanyang manok, itong kanyang presidential candidate ay naniniwala na rin siya sa survey. Depende po sir, kasi yung iba, yung maraming nagsasabi na si ganito, si ganyan, mananalo na, pero pagdating ng oras, katulad doon kay Duterte, di ba hindi siya matunog na tumakbong presidente, pero nung bandang huli, si Presidente Duterte ang nanalo. Kaya sa survey, parang hindi masyado, mga 50% lang po ang paniniwala ko po. Habang si Mang Jepoy naman ay hindi raw ito susugal sa mga liyamadong kandidato at pipiliin pa rin niya ang kanyang napupusuan. Kung ano yung napupuso ko, doon ako tataya. Hindi ko titignan kung yamado dihado. Ngayon, ayon kay Tabunda, posibleng maglabas pa raw ng survey ang Pulse Asia bago ang halalan. Ang mga isinasagawang surveys nga ay wala pang kahit 1% dito sa total voters dito sa ating bansa. Kaya mahalaga itong boto ng bawat Pilipino at sa Mayo 9 magkakaalaman kung sino talaga ang mananalo dito sa mga presidential candidates. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, humingi naman ng paliwanag ang Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR kung bakit nagpatuloy ang online cockfighting o yung isabong noong Semana Santa. Sinabi ni Senator Francis Tolentino na dapat magkaroon ng kahit man lamang kamukha ng paggalang sa tradisyon ang naturang mga palaro o yung klase ho ng isabong. Anya, mahalaga sa kultura ng mga Pilipino ang pagkilala sa faith-based practices, lalong-lalo na tuwing Biyernes Santo. Pero napansin anya ng senador na kahit Biyernes Santo, taliwas doon sa sinasabi ng PAGCOR na nag-re-regulate sila ng isabong sa mismong araw daw na iyon ay may isabong. Si Senator Ronald De La Rosa, ang chairman ng naturang committee, ay naglabas din ng kanyang himutok tungkol dito at sinangayunan itong si Tolentino na sinabing nalulungkot siya nang mabalitaan ito. Iginit nito na maging ang mga politiko ay itinigil ang mga aktibidad sa pangangampanya bilang paggalang na rin sa Semana Santa.
Samantala naman, ang mga kawani ng consular sa Philippine Center sa New York ay nag-overtime upang maghanda ng mga balota ng pagboto sa ibang bansa na ipapadala yan sa mga 39,000 registered voters sa US East Coast. 6 na araw matapos ang originally scheduled, ang final testing and sealing ng vote counting machines ay naganap sa Philippine Center sa New York City noong Miyerkules. 2 sa 4 na VCM ang sinira, muling sinimulan at inihanda para sa mock voting upang matiyak na gumagana ng maayos ang mga ito. Sinabi ni Special Board of Election Inspector Chairman Consol Ricarty Abehuela na sa mahigit 39,000 registered voters sa Northeast Coast na verify ng FTS ang 20 polling precinct para sa 10 estadong sakop ng Philippine Consulate General sa New York. Kabilang sa mga sumubok sa mga makina ay ang mga miyembro ng press at opisyal na mga poll watcher mula sa iba't ibang partido ng politika. Magugunitan nakasaad sa Section 14.3 ng Republic Act 9189, dapat ay naipadala na ng COMELEC ang mga balota sa mga imbahada at konsulado 75 araw bago ang butuhan sa Mayo 9. Ang alokasyon para sa New York Consulate ay ipinadala lamang noong Marso 23. 47 araw na lamang ang natitira bago ang araw ng halalan. Ang pagkaantala ay nagdulot yan ng domino effect sa huli na paghahatid ng mga pakete ng baluta sa mga botante. Naiparating na ng Department of Education o DepEd sa stakeholders na walang magiging pasok sa lahat ng antas sa mga pampublikong paaralan sa bansa mula huyan na Mayo 2 hanggang 3 ng taong kasalukuyan. Ayon nga sa DepEd, ilalaan ang nasabing mga araw para sa mga paghahanda sa eleksyon at ang mga may kaugnayang aktibidad sa mga guro at kawani at maging doon sa paggamit ng paaralan. Ang suspensyon ng klase ay nakapaloob sa DepEd Order No. 29 na nilabas naman noong Agosto 5 ng nakalipas na taon. Inaasahan naman na magre-report ang mga guro sa kanilang trabaho sa mga paaralan. Yan ay dun sa mga araw na walang election-related duties. 2 bayan naman sa Lanao del Sur isinailalim na sa COMELEC control at ang planong pananabotahe sa araw ng halalan na ibinunyag ni Senator Lacson binavalidate na ng PNP. May pagulat si Bombo Annalise Soberano. Isinailalim na sa control ng Commission on Election ang bayan ng Tubaran at Malabang sa Lanao del Sur. Ito ang kinumpirma ni Police Major General Valeriano De Leon, ang Chief ng Directorate for Operations ng Philippine National Police. Ayon kay De Leon, may banta silang na-monitor sa 2 bayan na posibleng pag-atake ng local terrorist. Kaugnay nito, kanyang sinabi na nakipagpulong na rin sila kay COMELEC Chairperson Attorney Saidamen Pangarungan para sa mga susunod na hakbang. Sa ngayon, nagpadala na ng Special Action Force Team ang PNP sa bayan ng Tubaran at Malabang. Pinaigting na rin ang pagsasagawa ng mga checkpoints sa nasabing lugar. Pakinggan natin ang pahayag ni PNP Directorate for Operation Police Major General Val De Leon. Especially, may mga presence po ng mga local terrorist groups, sir. Sa tingin niyo, sir, may mga banta din ba sa darating na halalan itong mga local terrorists, sir, na may plano silang magsagawa din ng pananabotahe sa ating halalan? Meron, at ako ay nakipagpanayam sa ating chairman, si Attorney Saidamen Pangarungan, at baka kami ay mag-inspect doon. But so far, the municipality of Tubaran and Mabalang in Lanao del Sur are the only 2 municipalities that declared under COMELEC control. So meron tayong mga gagawin dyan. In fact, our forces, our Special Action Force have already deployed several platoons in the area. And some upcoming. So, kung tayo, dynamic, no, nag-evolve. Merong tumataas ang classification from orange to red. Meron din yung from red into a manageable area. Binavalidate na rin ngayon ng PNP ang pahayag ni Senator Ping Lacson hinggil sa umano'y pananabotahe sa araw ng halalan sa darating na May 9, 2022. Ito ay batay sa nakuhang intelligence report ng senador na kanyang inilahad kahapon sa isang joint press conference sa Manila.
Ayon kay PNP Chief General Leonardo Carlos, maingat sila sa mga ganitong impormasyon. Kaya nasa proseso pa sila sa pag-validate sa nasabing ulat. Makikipag-ugnayan din ang PNP kay Presidential Candidate Lacson hinggil sa nasabing mga impormasyon. Inatasan na rin ni PNP Chief si Deputy Chief Directorial Staff Lieutenant General Vicente Danao Jr. na maging bahagi sa probe team na mag-a-assume din bilang bagong Special Task Force Commander dahil malapit na rin magretiro sa serbisyo si Directorate for Operation Lieutenant General Ferdinand Divina. Siniguro naman ni Carlos na nakahanda ang PNP sa pagbibigay seguridad sa darating na May 9, 2022 national and local election. Pakinggan natin si PNP Chief General Leonardo Carlos. Well, we'll get it the details from Senator Lacson para matingnan namin. So far, I have si Valdeleon's monitoring for the election. Wala naman tayong major reports o ganun eh. So we will get it from Senator. Sa kabilang dako, mahigpit na tututukan din ng PNP ang vote vying ngayong halalan. Sinabi ni PNP Chief kanya nang ipinag-utos sa mga ground commanders, lalo na sa mga regional police directors na alamin ang iba't ibang transaksyon at pag-aralan ang money trail. Binigyang diin ni Carlos na kanila ding tinutukoy sa ngayon ang mga lugar na maaring gamitin ng mga kandidato sa paglabag sa Omnibus Election Code. Anya, ang mga mahuhuli sa vote buying ay kanilang sasampahan ng kaso. Muli si PNP Chief General Leonardo Carlos. Kami ng tao, yung situation on the ground, okay naman. May utos si Secretary Eduardo Anyo na no vote buying. So definitely, yun din yung assignment na binigay ko sa mga regional director, pag-aralan yung money trail at saka ano yung dating gawi. So dapat hindi nila magawa yung maling gawain na in the past minomonitor. This time, we're looking at the money trail. We're making sure that we identify areas that could possibly be used for this kind of illegal violation of the Omnibus Election Code. So may utos po si Secretary Ed, may utos din po si Presidente. So yun po yung amin pong adjustment, the instructions given to us by the leadership. Mula Campo Crame, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Magkapatid naman patay kabilang ang isang municipal councilor doon sa karambola ng 4 na sasakyan dyan sa Mlang North, Cotabato. May balita ang Bombo Radio Coronadal. Dalawa ang binawian ng buhay kabilang isang municipal councilor sa nangyaring karambola ng 4 na sasakyan sa National Highway, Barangay Langkong, Mlang North, Cotabato. Kinilala ng Mlang PNP ang mga nasawi na sina Councilor Musa Bago, konsihal ng Dato Piang Maguindanao at kapatid nito ang si Panday Bago na kapwa-residente ng Dato Piang Maguindanao. Ayon sa mga otoridad, sangkot sa aksidente ang 4 na sasakyan na kinabibilangan ng sasakyan ng magkapatid na Bago, sasakyan ng Regional Director ng Civil Service Region 12 at ang isa pang sasakyan na pag-aari ng DNR Region 12. Nakaligtas naman sa aksidente ang Regional Director ng Civil Service 12 at sakay ng iba pang sasakyan matapos na magtamo ng minor lamang na sugat. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang investigasyon ng traffic section ng Mlang PNP at inaalam pa ang dahilan ng pagkarambola ng mga nasabing sasakyan. Ngunit ay ibang mga speeding ang nakikitang rason sa nangyaring aksidente dahil sa humaharurot umano ang isa sa mga sasakyan na sangkot sa aksidente. Kasabay nito, nagpapaalala naman ng otoridad sa mga motorista na mag-ingat sa pagmamaneho at iwasan ang pagmamadali upang di maulit pa ang aksidente. Samantala, agad naman na inilibing ayon sa tradisyong Islam ang magkapatid na Bago na namatay sa aksidente. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donhart Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio, Bombo!
Hinimok ng World Health Organization ang bansa na dapat tumuon ito sa pagbabakuna sa COVID-19 upang maiwasan ang pag-akyat ng kaso habang lumuluwag ang mga paghihigpit sa COVID-19 at tumataas ang mobility ng publiko. Sinabi yan ni World Health Organization Representative Rahendra Yadav. Maraming barangay ang hindi pa umabot sa 70% saklaw ng pagbabakuna. Anya, dapat maabot ng mga lokal na chief executives ang mga barangay na may mababang saklaw ng bakuna sa pamamagitan ng last mile approach o pagbabakuna sa bahay-bahay. Posible para sa Pilipinas na magtala ng hanggang 300,000 na aktibong kaso kung ang publiko ay mag-relax sa pagsunod sa mga protocol sa kalusugan. Dagdag pa nito na dapat sundin ng publiko ang mga pag-iingat laban din sa Omicron, anuman ang sub-variant nito dahil mas madali itong mailipat kaysa orihinal na linya ng COVID-19. Ang health news ay nihatid sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure CM glucan. Recruitment naman ng mga Pilipinong health care workers sa pinag-uusapan ng Pilipinas at Germany. Ayon yan sa Department of Labor and Employment. May detalye si Bombo Dave Vincent Pasi. Tuloy ang diskusyon sa pagitan ng Pilipinas at Germany para sa recruitment ng mga Pilipinong healthcare workers at iba pang mga profesional ayon sa Department of Labor and Employment. Sinabi ni Labor Secretary Silvestre Bello III na ang negosasyon na ito ay para sa mga Pilipinong hindi lamang nagtatrabaho sa healthcare kundi maging sa hotel services, electrical engineering, mechanics, sanitation, heating at air conditioning pati na rin sa childcare. Umaasa si Bello na may isa sa katuparan ang dalawang kasunduan na ito sa ilalim ng termino ni Pangulong Rodrigo Duterte at maging significant milestone sa kasaysayan ng Philippine-German bilateral relations. Sa ngayon, aabot na aniya sa 1,811 nurses ang nakapunta sa Germany sa ilalim niyan ng Triple Win program. Sa programang ito ay nabibigyan ng exemption sa cap na itinatakda para sa overseas deployment ng mga Filipino healthcare workers. Magugunita na pinalawak pa ang programang ito para mapasama ang Global Skills Partnership Program na magbibigay naman ng access sa German training sa pamamagitan ng face-to-face, e-learning at iba pang alternative methods. Mula sa tanggapan ng Department of Labor and Employment sa lungsod ng Maynila, Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! Ang DOTR naman, ipinagmalaki ang mas mabilis na serbisyo ng MRT. May pagulat si Bombo Jovino Galang. Ipinagmalaki ng Department of Transportation ang pagdagdag nila ng mga bagon na bumabiyahe sa Metro Rail Transit Line 3 o MRT3. Matapos kasi ang isinagawang Holy Week maintenance ay merong 3-4 na CKD train sets ang umaandar na ngayon. Kaya kasing makapagpasakay ng 394 na pasahero o 1,186 na pasahero kada 3 car train set. Ang 4 na train set ay kayang makapagsakay ng 1,576 na pasahero. Naging maayos anyang ginawa nilang speed test at quality checking kung kaya tiniyak na magiging ligtas at mabilis na makakarating ang mga pasahero sa kanilang patutunguhan. Binisita rin mismo ni DOTR Secretary Art Tugade ang MRT3 para matiyak ang magandang operasyon nito. Inaasahan din kasi na maraming mga pasahero ang pipila sa MRT3 lalo na tuloy pa rin ang libreng sakay nito hanggang Abril at 30. Pinaalalahanan din ng MRT3 ang mga pasahero na mahigpit na sumunod sa ipinapatupad na health protocols gaya ng pagsusuot ng face mask. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Mga inmate naman sa Manila City Jail na tinamaan ng TB, umakyat na sa mahigit 1,000. May nakuhang impormasyon ng Star FM Manila. Dumadami pa ang bilang ng mga persons deprived of liberty o PDLs na nakapiit sa Manila City Jail ang nagkaroon ng pulmonary tuberculosis o TB. Ayon sa Bureau of Jail Management and Penology o BGMP, na higit sa 1,000 PDLs sa male dormitory ng Manila City Jail ang na-infect ng TB. Bunsod nito, inhiwalay na ang mga may sakit na inmates sa iba't ibang pasilidad. Hinihintay naman ang resulta ng confirmatory test o Gen Expert para sa 200 at 6
6 na mga PDL. Napansin ng BGMP na simula nang bumaba ang mga kaso ng COVID-19 ay tumaas naman ngayong tag-init ang kaso ng tuberculosis. Sa kasalukuyan ay aabot sa 5,000 persons deprived of liberty ang nasa male dormitory ng Manila City Jail. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Update muna tayo dyan sa Western Visayas kaugnay dun sa bilang ng mga nasawi dahil sa bagyong Agaton at gayon din yung iba pang mga individual na nasalanta ng bagyo dyan sa rehiyon ay may figure na hong inilalabas ang ating mga otoridad. May balita ang Bombo Radio Iloilo. Humalo na sa 14 ang naiulat na nasawi matapos manalasa ang Bagyo Agaton sa Western Visayas. Iniwan ng Bagyo Agaton sa baha ang ilang lugar sa Northern Iloilo at lalawigan ng Capiz at kahit pa humupa ng baha, nag-iwan ito ng matinding pinsala ang bagyo. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Cindy Ferreira, spokesperson ng Office of the Civil Defense Region 6, sinabi nito na 300,000 na pamilya ang apektado ng bagyo mula sa 1,228 na mga barangay sa rehiyon. Ayon kay Ferreira, umaabot sa 17,023 na pamilya ang nananatili sa mga evacuation center sa bawat bayan sa Western Visayas. Umaabot naman sa 135 milyon ang halaga ng pinsala sa pananim at livestock sa Western Visayas. Umabot na sa 14 yung patay natin dito sa may Western Visayas, particularly sa probinsya ng Iloilo at probinsya ng Capiz. At patuloy pa po yung search and retrieval sa iba pa po nating missing, particularly doon sa Panitan, kung saan 5 po doon yung missing natin dahil sa trahedya na nangyari sa kanila. Si Cindy Ferreira. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Christian Lusada. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Patuloy na nanindigan si Ukrainian President Volodymyr Zelensky na hindi suko ng Ukraine ang teritoryo sa silangan para wakasan ang digmaan at handa ang militar ng Ukraine na labanan ang militar ng Russia sa rehiyon ng Donbas. Ang mga opisyal sa timog silangang daungan ng Mariupol ay tinanggihan ang isang ultimatum ng Russia na humihingi ng pagsuko ng mga puwersang Ukrainian sa lungsod. Tumugon naman ang Russia na nagsasabing tatanggalin nito ang lahat ng pagtutol. Ang ginawang pag-atake ng Russia sa Kharkiv ay pumatay ng 5 residente at nasugatan ang 15 iba pa. 5 missiles naman ang tumama sa western Ukrainian city ng Lviv. Samantala, pinagmalaki ng Russia na naging matagumpay na tinamaan nilang mahigit 300 targets sa Ukraine sa loob lamang ng magdamag. Ayon pa sa Russian Defense Ministry na kanya nasira ang 4 na bodega ng mga armas ng Ukraine. Gumamit umano ang Russia ng kanilang Iskander missile, isang short-range ballistic missile. Sinabi ni Russian Defense Ministry spokesman Igor Konashenkov na ang kanilang high-precision air launch missiles ay nakasira yan ng 16 na Ukrainian military facilities. Napabagsak din nila ang 2 Ukrainian fighters. Magugunitan nagtala ng 6 na katawang nasawi at 8 na sugatan matapos ang pagtama ng missiles sa military facilities sa Lviv. Sinasabing 4 na missiles ang tumama sa nasabing lugar kung saan kabilang sa nasawi ay isang bata. Bombo Sports News. Inilabas na ng NBA ang magkakatunggali para dito sa iba't ibang mga awards ngayong season. Maglalaban-laban sa Most Valuable Player o MVP Award sina Nikola Jokic ng Denver Nuggets, Giannis Antetokounmpo ng Milwaukee Bucks at Joel Embiid ng Philadelphia 76ers. Si Jokic na center ng Nuggets ay tinanghal na MVP Award o sa MVP Awards noong 2020-2021 na siya namang nagtapos sa 2 taon na pamamayagpag nitong si Antetokounmpo, habang si Embiid na siyang leading scorer ng NBA ay kabilang din sa listahan. Ang mga magwawagi ng naturang awards ay anunsyo tuwing postseason. Magkakaharap naman sa Defensive Player of the Year sina Marcus Smart ng Boston Celtics, Rudy Gobert ng Utah Jazz at Mikal Bridges ng Phoenix Suns. Coach of
of the Year naman ay nangunguna sa listahan itong Filipino-American na si Eric Spoelstra ng Miami Heat, Monty Williams ng Phoenix Suns at Taylor Jenkins ng Memphis Grizzlies. Sa Most Improved Player of the Year ay nangunguna naman sina Darius Garland ng Cleveland Cavaliers, Ja Morant ng Memphis Grizzlies, DeJounte Murray at iyan naman ay galing sa San Antonio Spurs. Nangingibabaw ang pangalan nitong si Scottie Barnes ng Toronto Raptors sa pagka-Rookie of the Year Award. Nakatunggali sina Cade Cunningham ng Detroit Pistons, Evan Mobley ng Cleveland Cavaliers. Habang sa Sixth Man of the Year ay namamayani naman sina Tyler Hero ng Miami Heat, Cam Johnson ng Phoenix Suns at Kevin Love ng Cleveland Cavaliers. Bombo Business News. Iginiit ng Bureau of Internal Revenue na wala na hong ibibigay na extension sa deadline ngayon ho yan para sa paghahain ng annual income tax returns at gayon din yung sa kabila ho ito ng antalayan last week dahil nga sa holiday, bunsod na rin ng Semana Santa. So ngayong araw, hindi na ho nag-extend ang Bureau of Internal Revenue hinggil pa rin sa naturang pagtanggap ng mga dokumentong kinakailangan para sa filing ng income tax returns. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currency, 51 pesos at 97 centavos ang katumbas ng isang US dollar, Singaporean dollar 38 pesos 28 centavos, Hong Kong dollar ay 6 pesos 62 centavos at ang euro ay 56 pesos and 17 centavos at Saudi Arabian rial 13 pesos 86 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay naganyaya sa lahat para sa samang-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo
inyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod